We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon ang atong mga kapuso sa Dato Udin Sinsuwat ug Buluan sa Maguindanao Province. Attorney Resi, maayong buntag. Good morning, Sabsay! Ato sab kamustahon ang mga kapuso nato nga naa dinha sa Rizal ug Siocon, Zamboanga del Norte Province. Say, mga kapuso, istorya sa pagpaningkamot ug dedikasyon. Ang dunga natong siren unya kauban si Teacher Dane Tandag nga usa ka elementary school teacher sa Bukidnon. Samtang atong makauban si Major General Romeo Browner Jr. ang bag-ong commander sa 4th ID sa Philippine Army ug gisgutan ang mga programa alang sa mga kasundaluhan sa Northern Mindanao. Ug ato pong makatsikahan sa Bistok ang duha ka kapuso hunks na si Christopher Martin ug J. Arcilia. Mga kapuso, alang sa atong Kumbira Express, nang hinam-hinam nako kay usa kini sa mga dili mawala nga pulutan kapag adunay inuman, di ba, Attorney Resi? I agree with you, Sai. Kay mapakarne man or isda, the best yun kini. Maunang dili na nako padugayan pa mga kapuso. Kay karong buntaga tudloan ta ni Marlene Sinanggote ug lamiang kinilaw na isda. Buntag mga kapuso, ako si Marlene Sinanggote ug karon ako tamong tudloan sa pagprepara sa among native kinilaw. So aniha ang atong mga ingredients na atay pipino, na atay ginger or luya. We have here singkamas, kamatis, sibuyas bombay, sibuyas dahunan, and to add flavor, we have here lemon and lemonade. And also, we have here our homemade suka, and the most important dish is the raw fish. And karon, since nakabutang naman sa limpyo nga bawl ang atong raw fish, so ang una natong ibutang is ang atuang sibuyas dahunan. Ang sunod is ang sibuyas bombay. And ang sunod natong ibutang is ang pipino. Ang ginger, singkamas, and kamatis. And after nimo gibutang tanan, so you have to mix it well. Ang sunod is ato nang butangan sa atong homemade or lamian nga suka. Tapos i-mix na pod nimo para ma-fully blended ang iyang flavor. And kung gusto po jud mo aslom-aslom gamay ang inyong kinilaw, pwede ninyong butangan og lemon. Og sa mga hilig og halang nga pagkaon, you can add also sili nga halang. Og imo na pong i-mix. Mga kapuso, ania na ang atong lamiang native kinilaw. Mga kapuso, karong adlaw atong ilailahon ang bagong commander sa 4th Infantry Division Philippine Army ug atong sayron ang mga kabag-uhan nga iyahang ipatuman ilawom sa iyahang liderato. Makisayod sabta kung kamusta ba ang interventions nga ilahang ginahimo alang sa mga banay sa mga namatay nga sundalo sa C-130 plane crash.
Atong makauban karon si 4th Infantry Division Commander Major General Romeo Browner Jr. General Browner, sir, magandang umaga po and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, sir? Yes, Cyril, good morning, mayong buntag, and thank you for inviting me to your show. I'm okay. Thank you very much, and thank God we are alive. Sir, unang-una po para po sa mga kapuso natin, can you share to us ano po ang buhay nyo noon at pati na rin po yung experience nyo dito sa Northern Mindanao bilang isang militar? Well, nung pong young officer ako, I was a captain. Na-assign po ako dyan sa area ng Caraga. I was then the commander of the 6th Special Forces Company. At ang area of operation po namin ay Agusan del Norte and Agusan del Sur. And then nung na-assign naman po ako sa Marawi City during the Marawi Siege. And then later on naging brigade commander ako ng 103rd Brigade sa Marawi City. Nag-ooperate rin po kami malapit dito sa area ng Bukidnon. Sir, first few days po bilang commander sa 4th ID, kamusta po ba? Ano-ano po ang mga unang tinututukan nyo na issues sa division? Well, of course, during the first few days, binigyan po ako ng briefing ng ating mga officers dito sa division. They gave me an intelligence briefing para maintindihan ko po yung threat na hinaharap natin and the other issues that we have to solve. So nakita ko po na talagang maraming problema, security problems na hinaharap tayo dito sa regions 10 and the Caraga region. So during the first days ng aking pag-upo ay ang ginagawa ko po is just I'm trying to understand the situation in the area. Sir, ano-ano po mga plano nyo upang ma-address ang mga issues o mga problema under your leadership po dito po sa Northern Mindanao at saka po sa Caraga region? Alam niyo po, naniniwala ako that the security problems as well as the other problems dito sa ating regions ay hindi lamang po military problem. It's not a purely military problem. Therefore, it does not involve a purely military solution. Ang kailangan po talaga natin dito ay magsama-sama tayo, magtulong-tulong, so that we can solve this problem once and for all. Sir, pasensya na po at alam ko medyo sensitive ito na topic pero pag-usapan po natin, sir, kung kamusta po ba yung pagkamusta nyo po sa mga kaanak ng mga namatay na sundalo natin po sa Patikul Sulu, lalo na po yung galing po sa 4th ID. Yes, nakausap ko yung mga kamag-anak nila. Of course, malungkot sila na ganito yung nangyari sa kanilang mga kamag-anak, either anak nila, kapatid nila, no, or boyfriend nila, asawa nila. It's really very sad. Kaya kami po dito sa 4th Infantry Division ay nakikiramay sa mga pamilya nitong mga namatay ng mga sundalo. And we are expecting more of the cadavers to arrive once they have been identified. Alam niyo po kasi karamihan sa kanila comes from Caraga and Region 10. Dahil nga po, dito natin recruit sila, dito natin train sila, but they were assigned with the 11th Infantry Division in Sulu. Kaya po sila dinala doon. Malungkot tayo lahat dun sa nangyaring aksidente. Mm-hmm. Sir, mensahe nyo po sa mga inyong sundalo under 4th ID at pati na rin po sa kanilang mga mahal sa buhay po. Yes, maraming salamat, Cyril. Gusto naming ipaabot dun sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga namatayan, yung mga pamilya ng mga sundalo na namatay sa crash dito sa Jolo, na ipapaabot po namin ang lahat ng tulong na kaya po namin ibigay sa inyo. Pati po yung mga anak ng mga sundalong ito or mga kapatid, they can be given scholarships. No? So hindi lang po financial support ang matatanggap ninyo, but yung mga mas long-lasting na mga tulong, just like education, no, para sa mga bata. At sa mga sundalo naman ng 4th Infantry Division, let us not be discouraged by what happened. Alam naman natin na ganun talaga ang trabaho natin. Very risky yung trabaho natin.
but we have sworn that we will give our lives para sa ating bansa. So let's continue to work. Let's instead na ma-discourage tayo, let's be inspired by the deaths of our comrades. Dapat ay lalo tayo magtrabaho para sa kanila. Maraming salamat po, Major General Romeo Browner Jr. sa oras na iyong ibinigay sa At Home with GMA Regional TV. At more power po, sir, sa inyong paglilingkod bayan. Ingat po kayo palagi. Thank you, Cyril, at mabuhay po kayo. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso ug welcome to Bistalk. Kanumuntaga duha ka kapuso heartthrobs ang ato ang makauban ug angay natong atangan sa one of the longest running reality sitcoms sa Kapuso Network. Walay lain pa kundi ang Pepito Manaloto ang unang kwento. Mga kapuso, please welcome Christopher Martin and J.R. Cilia. Good morning, Christopher and Jay, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ang gising ninyong dalawa? Yes, maayong buntag. Alright. Diba? Yun lang yung alam ko eh. Magamit ko man lang. Yan, maayong buntag sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao. Ayan, of course, yes, speaking of Mindanao, naku kayong dalawa, kailan ba ang last visit ninyo sa Mindanao? Lalo na ito din si Christopher, dahil suki ka na rin dito. What do you look forward to the most every time na you come and visit here? Ako namimiss ko yung sabi ko na to before eh, yung mga show talaga, yung makapag-perform sa madaming tao. Tsaka namimiss ko yung marang. Tama, di ba? Yung prutas, marang. Correct. Ako kasi natikman tsaka yung durian, napakasarap. Iba na kasi pag dumayo dito, iba yung pag dyan kinain talaga, yun yung namimiss ko. Yung durian tsaka yung marang. Si Jay naman, nakapunta ka na ba ng Mindanao? Yes, nakapunta na ako dyan. Siguro mga 3 years ago pa yun. So talaga namimiss ko yung Mindanao. Lalo na yung sa Davao, yan. Namimiss ko yung pumunta dyan. Sana matapos na itong pandemic para, di ba? Anytime pwede pumunta dyan. At pag-usapan naman natin ngayon ano yung mga ginagawa ninyo lately. Parang si Jay ata ay nahilig na sa biking. A lot of people are really interested ngayon na mag-bike, no? Ikaw, do you bike with your friends? And how often do you go around with your bike? Ayun, nung nagigipang ko lang yung sarili ko, talaga nagpapike ako. And kasama ko lang is yung family ko lang. Tito ko and yung mga pinsan ko. Kasi syempre pandemic, nag-iingat tayo. So, pumupunta kami sa province. Sa province ko kasi is Laguna. So, mga kalapit na bayan na yun, pinupuntahan namin. So, yun, nakaka-enjoy naman. And of course, ngayon, isa din sa mga pagkakabalahan nyo, papag-usapan na natin ang Pepito Manaloto. Ang unang kwento, tell us everything that you can right now. Anong roles are you going to portray for this series? Ayan, gaganap ako bilang Wendell. Si young Neil Ryan Sese, yung gumanap na doon sa Wendell, si Neil Ryan Sese. Bully. Sabi ko nga, siya eh, parang masaya siyang gawin kasi comedy pa. Tapos yung role ko mabubuli namin si Pipito tsaka si Patrick. Yung young Pipito tsaka yung Patrick. Malalaro namin siya ng maayos kasi kami ni Jay, alam na namin yung trabaho ng isa't isa eh. So mas malalaro namin siya. Bully in a way na fun pa rin talaga. Si Jay naman, ano ang magiging character mo sa Pepito Manaloto, ang unang kwento? Yan, ang character ko dito sa Pepito Manaloto, ang unang kwento is ako naman si Young Eric na sa present is si Mr. DJ Durano. Yan, so kasama ko si Christopher Martin, ang nag-iisang Christopher Martin sa pambubuli, kay Young Patrick and kay Young Pepito. So ayun, abangan ng mga kapuso natin yung kwentong ito. And what can people expect naman ngayon sa we're going to discover naman ano talaga yung unang kwento ni Pepito at ni Elsa? Kaya mo yan! Huwag ka na sumigaw, nagugulat ako sa'yo eh! Paano mo ako maririnig kung hindi ako sisigaw? The long wait is over. Never ko sasagutin ni Pepito Manaloto. Dahil ang kwentong inaabangan nating lahat, mapapanood na. Nagluto ka ng goto, pakakainin kitang Papaya ni Tarsing yan! Hindi, papaya ko na to. Ano ba? Dinig na dinig kayo sa kabilang bayan! Kailang. Pepito Manaloto, ang unang kwento. Ako na-excite ako doon kasi nga nung nag-storycon kami, sabi, origin nga to eh. So kumbaga, kung paano sila ngayon, sila Kuya Bito, yung present, yun yung pressure sa aming lahat. Kasi kailangan ma-meet namin yung yung standards na madikit
yung character namin dun sa present time ng Pipito Manaloto. And we can't wait na mapanood din kayo. So ito na pagkakataon natin imbitahan lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. Mga kapuso namin sa Mindanao, namin lang, inangkin. Mga kapuso natin sa Mindanao, abangan nyo po ang Pipito Manaloto, ang unang kwento. Na-excite po kami nga makita nyo na bigyan namin ng buhay yung mga bata, kumbaga origin ng mga pinakal yung si Pipito, sila Elsa, lahat ng characters. So sana po supportan sa mga Yan, mga kapuso natin dyan sa Mindanao, maraming salamat at naimbitahan niyo kami dito. And iniimbitahan ko rin po kayo na manood ng Pipito Manaloto, ang unang kwento. Yan, excited na ako na i-share sa inyo yung character na gagampanan natin. Thank you very much, Christopher and Jay, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you, attorney. Thank you. Salamat. Attorney. And that was Christopher Martin and Jay Arcilia, mga kapuso. Tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Istorya sa paningkamot ug dedikasyon sa usa ka maestro gikan sa Bukidnon ang masayran nato karon. Diin mi viral ang iyahang video habang nagatabok siya sa sapa padulong sa eskwelahan kung asa siya nagatudlo sa mga kabataang matigsalog. Siya si Teacher Dane Paundag. Good morning, Teacher Dane, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Good morning, attorney. And good morning usab sa mga televiewers na nagtanaw karong buntagan. Thank you so much for having me. It's my privilege. Teacher Dane, ubay-ubay gyud ang mibilib sa imuhang pagtabok sa suba, maong ni trending ang imuhang video. Apan alang sa kasayuran sa tanan, mahimo ba nimong istorya sa amuha kung unsa bagay story behind ani mga video? Unang-una, wala gid ko nag-expect na ang video di ay mag-viral siya. I took the video just like normal documentation. Kaya sometimes akong mga kauban sa trabaho, mangutana sila na how was the river na ginatabok na ko para makaabot sa school. It came up to my mind na why not taking video para next time na mangutana sila, ipakita na lang ako ang video para din ako mag-istorya. So, very unlucky day ato nga panahon. Kaya anak na si Mana, tuloy-tuloy gid ang ulan. Murag isa gid siya kasi Mana na kada adlaw ka ulan. Ang worst thing kay ang dakit nga moro ang taong sakyan para patabok na ano gid siya tungod sa kakusog sa bahay. So, ako, nangitagid ko og paagi para makatabok, para maka-duty. So, akong gibuhat, nagkuha ko og cellophane, ang gikuto sa akong bag para ang mga module, uban para akong mga gamit sa eskwelahan, dili siya mabasa. So, pag-abot sa kuan, pag-abot sa sapa, mga akong gibuhat. Oh my God. My gosh. So, lang. Bakit puno na akong bag? Kasi, oh my God, ang chinelas sa usap. Ang bag! Isa ka sleeper. Hala! Kasi, isa ko ka sleeper, wala. My God. Oh my God, tabak Lord. Okay, so here we go. Dito siya buhian kay ano. Naitabo na ato pagkagabi as in wala yun. So morning to wala ko nag-expect nga dahan kaayo ang nag-message sa ako ang sa Facebook. Kaila o dili kaila, dahan kay as in dahan kay ang message sa ako ang Basta na kay ang bag. Pero hoping wala na basta ang mga papers, laptop ug uban pa. Wala ra. So that's it. Thank you.
Bilib gyud kaayo mi sa imong dedikasyon, Teacher Dane, kay dili gyud basta-basta ang imong ginasugakod aron lang makapanerbisyo ka sa mga bata. Apan karon sir nga aduna man gyud tay pandemya, gawa sa challenging kaayo ang imong pag-adto sa eskwelahan, unsa ba gyud kalisod ang kahimtang sa usa ka maestro sa manimo? Unang-unang gyud nga kalisod nga akong na gaka-experience, usa sa dako ina ko nga palasanon kanigyong baha. Kaduha dayon from pangalan dayon kina-assign ko sa Cagayan, barangay siya sa San Fernando. So from pangalan, need ko mag-travel of about 30 to 35 minutes para maabot ang Cagayan Central School. So kay bago pa man ang school dito, so ako pa isang teacher. So gikan kindergarten hangtod grade 6 akong gitudloan. So ang ilang edad nasa 6 anyos hangtod 18. Isip pod magtutudlo unsa ang imuhang pangandoy alang sa imuhang mga estudyante. Usa siya ka pangandoy inubanan sa gugma. Karon siguro ang saktong panahon aron makita nato ang pangandoy sa mga kabataan tribo. Og isip usa ka tribo pod nga magtutudlo. Ako ang modela og suga aron lanagan ang mga kabataan sa ilang pangandoy. Hayagan sila hangtod makabot nila nilang ipangandoy sa ilang kinabuhi. Daghan kaayong salamat Teacher Dane sa imuhang pagmahal ug pagsuporta sa mga kabataan. Unta magpadayon ang imuhang dedikasyon ug kadasig isip usa ka magtutudlo. Daghan kaayong salamat Teacher Dane and we are so proud of you. Tay ug mga kapuso, wala gyuy makapugong og dili pod magpalupig sa mga soliran si Teacher Dane. Usa lamang ang iyahang istorya nga nagasalamin sa mga pagpaningkamot o pagmahal sa usa ka maestro sa iyang mga estudyante. Samtang Attorney Resi ilawom sa liderato ni Major General Romeo Browner Jr., iyahang gipasalig nga tanang tabang nga angayang madawat sa mga bayaning sundalo nga namatay sa Patikol Sulu, ila gayud madawat, hilabi pa nga sagad kanila nagikan sa Fort ID, una pa na destino sa Sulu. Ug karon nga nasayra na nato ang character ni Kapusong Christopher Martin ug J. Arcilia, at ang nato sila mga kapuso sa Pepito Manaloto, ang unang kwento. Mga kapuso, na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Scott Hayden nga teachers have 3 lovers: love of learning, love of learners, and the love of bringing the first to love. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.